Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Daniel. Taong 1955, Rizal, Cagayan. Itong mga panahong ito, nakatira malapit sa Sapa ang pamilya ni Daniel. Medyo liblib noon ang kanilang lugar, gawa ng ang bahay nila, pinaliligiran ng matataas na puno. Sa mumunting lupain nila Daniel, naninirahan ang iilan niyang mga kadugo na wala ng pwesto sa baryo. Pinili ng mga itong manirahan malapit sa kanilang tahanan para naman kahit papaano panatag ang kanilang mga sarili na manirahan doon. Hindi rin kasi biro ang layo ng mga bahay nila sa baryo, kaya kapag nag-iisa ka sa lugar na yon, paniguradong mababahala ka sa bawat araw at gabing daraan. Dagdag din sa pasanin nila Daniel noon ang usaping kumakalat sa kanilang lugar ukol sa pananalasa ng mga nilalang na hindi nakikita. Sa katunayan, pagtungtong noon ng buwan ng Agosto, may mangilan-ngilanang nawawala sa lugar nila at mga buntis na nakukunan kahit wala namang iniinom na pampalaglag. Karamihan sa mga sanggol na lumalabas sa kanilang sinapupunan, nangingitim na parabang nabugbog yon sa loob ng tiyan. Dahil sa ganoong kaganapan, mariin namang nagbigay abiso si Daniel sa kanyang mga kadugo na iwasan muna ang pagkakaroon ng buntis sa kanilang lugar. Medyo mapanganib kasi kapag nagkaroon sa kanila ng buntis, gawa ng wala sila doong manggagamot na maaaring malapitan. Nang marinig ito ng kanyang mga kadugo, wala namang tumutol sa kanyang sinabi. Alam ng mga ito na ang ginagawa lamang noon ni Daniel ay para sa kanilang mga kaligtasan. Dagdag pa niya na kapag humupa na ang kaganapan sa baryo, maaari na nilang gawin anuman ang kanilang gusto. Sa paglipas ng mga araw, nananatili siyang mahigpit sa kanyang mga anak. 3:00 pa lamang ng hapon, hindi na niya ito pinapalabas dahil naniniwala siya na merong mga tagapagmasid na mga hayop, ang mga aswang. Maniwala kayo o hindi, minsan nang napatunayan ni Daniel ang bagay na yon noong nakapatay siya ng isang ibon sa pamamagitan lamang ng tirador. Nang akmang kukunin na niya ito, laking gulat na lamang niya nang masipat niya yon na pinagpupugaran na ng napakaraming uod. Segundo lang noon ang pagitan pero kitang-kita niya ang pagtagos ng uod sa bawat kalamnan ng ibong kanyang napaslang. Dahil sa bata pa noon si Daniel, kung kaya't ipinagbigay alam niya yon sa kanyang mga magulang. Alam niyo ko nung sinabi nila? Walang duda, alaga ng aswang ang ibong kanyang napatay. Magmula noon, naging maingat na siya hanggang sa kanyang pagtanda. Naging pundasyon ng kanyang paniniwala ang minsan niyang naranasan upang pangilagan at paniwalaan ang pag-iral ng mga aswang. Habang lumalaki siya noon, mariin niyang inaral ang lahat ng pangontra sa mga ito upang magawa niyang maging handa kung sakali mang dumating na ang panahon na magkaroon siya ng sariling pamilya. Balik tayo sa pangkasalukuyan. Makalipas ang ilang araw matapos niyang makapagbigay abiso sa lahat ng kanyang mga kadugo, naging maayos naman ang lahat. Kagaya ng ordinaryo nilang ginagawa, tuwing umaga, batak sila sa trabaho sa bukid at tuwing hapon naman, nagbibigay sila ng oras sa kanilang mga pamilya. Bale, 4 silang padre de pamilya sa lugar na yon na nakahandang magtanggol sa kanilang mga mahal sa buhay kapag kinakailangan. Hindi rin nila pinapabayaan ang relasyon nila sa bawat isa upang kahit papaano
solido ang kanilang pagsasama. Sa paglipas pa ng mga araw, lingid sa kaalaman ni Daniel, kasalukuyan na palang 2 buwang buntis ang kanilang kapitbahay. Nalaman niya ito dahil ang asawa niya mismo ang nagtapat sa kanya. Hindi na kasi yun mapakali, lalo pat alam nitong walang ideya ang mga lalaking kasama nila sa lupang kanilang tinitirhan. Nang marinig ni Daniel ang sinabi nito, hindi na siya nag-alangan pang kumprontahin ng pamilyang yun. Wala naman sa kanyang isipan ng magalit, bagkus ang nais niya kausapin lamang ito upang magawa niyang malaman kung ano ang kanilang naiisip na plano. Pagsapit ng araw ng pamamahinga, doon na niya tinipon ang kanyang mga kasama upang mapag-usapan ang mga bagay na susunod nilang gagawin. Nang masipat niya ang buntis sa kanilang lugar, pinalapit niya ito habang nananatiling walang imik. Maya-maya pa, mahinahon naman niya yung kinausap ukol sa kasalukuyang buwan ng dinadala nito. Maring, huwag kang matakot ha. Hindi naman kami magagalit sa inyo. Ang sa amin lang, dapat huwag kayong magtago. Pamilya tayo rito. Ang problema ninyo, problema din namin. Masaya ako para sa inyo, pero syempre, kailangan din natin mapag-usapan ng mga panganib na kalakip ng inyong ginawa. Mahinahong wika ni Daniel paglapit ng babae. Nang marinig ito ng asawa nito, agad naman yung lumapit para humingi sa kanya ng tawad. Aminado naman itong mali ang kanilang ginawa, subalit wala na silang magagawa. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, inabisuhan niya ang dalawa na umpisahan ng magsunog ng balat ng nyog tuwing gabi. Yun na lamang ang kinakailangan nilang gawin habang hindi pa nakakahingi ng pangontra para sa buntis, itong si Daniel. Matapos ang kanilang usapan, agad din naman silang naghiwa-hiwalay. Pansamantala nila noong itinago ang pagdadalang tao nito upang sila lamang ang makakaalam sa bagay na yon. Sa pagsapit ng mga araw ng trabaho, naging abala naman sila Daniel. Wala silang naging panahon para bumisita sa bahay ng albularyo, gawa ng kapag umuuwi na sila noong hapon, halos hirap na silang maglakad ng kahit ilang metrong layo. Sa pagsapit ng Biyernes, habang nasa bukid sila Daniel, merong napadpad na 2 binatang naglalakad ng diretsyo. Kahit nasa harapan na sila ng mga ito, nakapagtatakang hindi yun lumilingon o kahit bumabati man lang. Ang labis pa nilang ikinagalit sa 2 binatang yon, inaapakan ng mga ito ang mga lupang pinagtaniman nila ng mga binhi. Nang hindi na maatim ni Daniel ang ginagawa ng mga ito, dali-dali naman niya yung hinabol at kasabay nito ang mahigpit niyang paghawak sa balikat ng 2 binata. Sandali nga lang! Taga saan ba kayo? Hindi niyo ba nakikita ang mga palatandaan ng binhing nakatanim dito? Galit na tanong ni Daniel sa mga ito. Nang marinig ito ng 2, tanging pagsilay lang naman ang nagawa nito sa kanya habang nananatiling walang imik. Maya-maya pa, bigla yung nagpumiglas at kasabay nito ang walang pag-aalinlangan nitong pagkalmot sa kanyang muka. Dahil sa ginawa ng 2, kung kaya't buong lakas naman niya yung pinagsasasapak hanggang sa dumating ang puntong tuluyan niya na yung napabagsak sa lupa. Kahit dumudugo na ang pagmumuka ng 2, hindi pa rin yun umiiyak na animoy hindi man lang nakakaramdam ng kahit kakarampot na kirot sa kanilang mga sugat. Makalipas pa ang ilang minuto, puwersahan niyang pinatayo ang mga ito at dali-daling kinaladkad papalayo ng kanilang sakahan. Matapos niya yung bitawan, muli niya yung binigyan ng babala
na kung sakali mang uulitin pa nila ang bagay na yon, hindi lang yon ang aabutin nila. Pagbitaw dito ni Daniel, dahan-dahan namang naglakad papalayo ang dalawa habang nananatiling walang imik. Nang ilang dipa na ang distansya nito sa kanya, muli yung sumipat sa kanila habang nagwiwika ang isa sa mga ito ng, "Makakarating ang babala mo sa mga magulang namin. Asahan mo, hindi ito ang una at huli nating pagkikita." Kasabay ng pagwika ng binatang yon, ay siya namang pagpula ng mga mata nito na siyang labis niyang ikinabahala. Nasisiguro noon ni Daniel, hindi lang ordinaryong bata ang dalawa, bagkus ay maaaring mga nilalang yon na napapabilang sa mga aswang na kinakatakutan niya. Dahil sa pangyayari, inabot din siya ng ilang minutong tulala hanggang sa dumating ang puntong nanumbalik ang kanyang wisyo dahil sa pagtapik ng isa sa kanyang kadugo. "Kuya Daniel, ayos ka lang ba? Bakit parang natutulala ka dyan?" Tanong ng isa niyang kasama. "Ha? Wala ito. Tapos na ba ang mga gawain natin dito? Kung wala na kayong gagawin, pwede na ba tayong umuwi?" Sagot naman niya sa sinabi ng kanyang kasama. Dahil sa pagmamadali niyang umuwi, kung kaya't 2:00 pa lamang ng hapon, kasalukuyan na silang nagpapahinga ng kani-kanilang mga pamilya. Panayang kanilang pag-uusap noon sa kanilang gagawin tungkol sa proteksyon ng buntis sa kanilang lugar. Upang mapanatag na silang lahat, nagpasya si Daniel na bukas mismo tutungo siya sa manggagamot para magpakonsulta. Naging seryoso na siya sa pagkuha ng mga bagay na makapagtataboy sa mga nilalang na yon, sa kadahilan ng labis siyang nababahala sa sinabi ng dalawang binata. Alam naman niyang ipinagtanggol lamang niya ang kanilang pinaghirapan kung kaya't nagawa niya ang bagay na yon, subalit hindi ito rason para mapasawalang sala siya sa mga pamilya ng batang kanyang sinaktan. Kahit sino naman sigurong magulang, hindi nanaisin na makita ang kanilang anak na sinasaktan ng ibang tao. Kinahapunan noong araw, merong bumisitang isang lalaking may dalang kabayo at isang matandang may dalang sundang. Ang dalawang yon nakasuot ng salakot, kung kaya't hindi ito agad nakilala nila Daniel. Pagbaba ng mga sombrero ng mga ito, bumungad sa kanila ang kulukulubot na pagmumuka ng matanda na siya namang labis niyang ikinaalarma. Habang pinagmamasdan nila ang dalawa, nagmagandang loob naman itong si Daniel na paupuin sa loob ng kanilang bakuran ang kanilang mga bisita. Subalit kagaya ng inaasahan, tumanggi ito na para bang ayaw nitong lumapit sa kanila. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, doon niya napag-alaman na lolo at ama ng dalawang binata ang bumisita sa kanila. Wala yung pakay na makipagkasundo, bagkus ang nais nito, magbigay ng babala sa kanya, lalong-lalo na sa kanyang pamilya. Ayon pa sa matanda, kahit anuman ang rason ni Daniel, hindi pa rin ito sapat para manakit ng binata. Kung gusto niyang makipagsapakan, maghanap siya ng taong kapantay niya pagdating sa lakas at sa hubog ng katawan. Dagdag pa nito na kung gusto niya talagang humanap ng gulo, libreng-libreng makipagbuno ang kasama nitong ama ng binatang pinagsasapak niya sa bukid. Matapos nilang marinig ang bagay na yon, nagpasya silang manatiling walang imik. Yung kabanoon ni Daniel halos kumawala na sa kanyang sarili, gawa ng hindi niya na alam kung ano ang kanyang gagawin. Ipinaliwanag naman niya sa dalawa kung bakit niya nagawa ang bagay na yon, subalit sarado na ang kaisipan ng mga ito. Ilang minuto pa ang lumipas, narinig niya ang lalaking kasama ng matanda na niyaya siya ng suntukan.
Paulit-ulit siya nitong sinabihang lumabas, subalit hindi niya na yun ninais pang patulan. Ganito, Manong. Kapag pinaunlakan mo ang nais ko, tatantanan na namin ang pamilya ninyo. Makasisiguro kang walang mangyayari sa kanila sa loob ng buwang ito at sa mga susunod pa. Isama mo na din yung mga kasama mong pamilya, lalo na yung buntis na nagtatago sa bahay nila. Simple lang naman ang nais ko eh. Magkaroon tayo ng 1 oras na pagbubuno para makita natin kung talagang matapang ka. Ano? Payag ka ba? Wika ng lalaki. Dahil sa sinabi nito, tuluyan na ngang nakumpirma ni Daniel na aswang ang lalaking yon, maging ang kasamang matanda nito. Upang masiguro niyang wala nang madadamay sa kanila, nagpasya siyang sumang-ayon sa alok nito. Pinanghawakan niya ang pangako ng lalaki, alang-alang sa babaeng buntis na naroon sa lugar nila. Maya-maya pa, hinubad na nga ni Daniel ang kanyang damit at kasabay nito ang dahan-dahan niyang paglabas sa bahay nila. Pagharap niya sa lalaki, dali-dali namang tumungo doon ang kanyang mga kasama para panoorin ang kanilang duelo. Nakahanda rin ng mga ito kung sakali mang magkaroon ng pandaraya ang ama ng binata. Hindi naman nababahala kahit papaano ang mga kasama ni Daniel sa kadahilan ng alam nilang magaling yon makipagsuntukan. Minsan na din kasi nilang nasubukan ang kakayahan nito noong mga panahong nagkaroon sila ng mga hindi pagkakaunawaan. Sa pag-umpisa ng duelo, nanatiling tahimik ang lahat. Ang anak at asawa noon ni Daniel halos hindi na mapakali, gawa ng kitang-kita nila na may kalakihan din ng pangangatawan ng lalaking kalaban nito. Ilang minuto pa ang lumipas, nag-umpisa na nga ang kanilang suntukan. Unang nakatama si Daniel sa pagmumukha ng kanyang kalaban na siya namang pinasundan ng mga sunod-sunod nitong pagsapak. Habang sinasalag niya ang mga kamao ng lalaking yon, ramdam na ramdam niya ang bigat nito. Maya-maya pa, bigla naman niyang naramdaman ang pagdilim ng kanyang paningin nang tamaan siya ng kamao nito sa may pangang bahagi. Alam niyang babagsak na siya noon sa lupa pero pinilit niyang manatiling nakatayo. Dahil sa kanyang natamong pinsala, kung kaya't hindi naglaon, wala na siyang nagawa sa lalaking yon. Sa halos 10 ulit nitong pagsapak sa kanya, ni isa wala siyang nailagan. Makalipas pa ang 3 minuto, naliligo na siya sa kanyang sariling dugo. Wala na din siyang kakayahan pang lumaban, kung kaya't itinigil na ng kanyang mga kasama ang duelo. Akala ko ba malakas ka? Wala ka naman palang panama eh. Wika ng lalaki habang inaalis nito ang dugo ni Daniel sa kanyang kamao. Nang marinig niya ang sinabi nito, pinilit naman niyang sumagot kahit labis na siyang nanghihina. Masaya ka na ba? Ngayon ipangako mo, tatantanan mo na ang pamilya ko dito. Patas na tayo. Mas sobra pa nga naging balik ko kung iisipin. Sagot naman niya sa lalaki. Ang sabi ko, kapag nanalo ka, talo ka. Kaya wala na yung bisa. O paano? Mauna na kami sa inyo. Nang marinig niya ang sinabi nito, tila ba bumalik na naman ang kanyang pagkabahala. Halos hindi noon inakala ni Daniel na sa kabila ng mga pinsalang kanyang natamo, may kakayahan pang paglaruan ng lalaki ang kanyang damdamin. Sa pag-alis ng mga ito, wala na siyang nagawa kundi ang mapaluha habang akay-akay siya ng kanyang mga kasama. Sa pagsapit ng 6:00 ng hapon, nagpumilit si Daniel na papuntahin sa kanilang tahanan ang albularyong naninirahan sa baryo. Hindi na kasi ito mapakali
Gawa ng kahit anong gawin niya, hindi mawala-wala sa kanyang isipan ang naging babala ng lalaki. Tinugon naman ng kanyang mga kasama ang kanyang sinabi dahil maging ito man, awang-awa na sa kanya. Bago pa man sumapit ang 7:00 ng gabi, naroon na nga sa kanilang bahay ang albularyo. Pinili nilang doon na muna magpalipas ng gabi hanggat sariwa pa sa kanilang isipan ang babala ng lalaki. Dahil sa wala namang kaide-ideya noon ng albularyo, kung kaya't ang unang ginawa nito, alamin ang lahat ng mga nangyayari. Alam nitong nasa delikadong sitwasyon ng babaeng nagdadalang tao, subalit hindi niya kayang talikuran ang kasalukuyang sitwasyon ni Daniel. Bukod kasi sa pinsala nito, kitang-kita ng albularyo ang pagkalat ng maliliit na linta sa kanyang muka at sa mga parte ng katawan niyang nagawang mahawakan ng kanyang katunggali. Ayon sa albularyo, hindi ordinaryo ang mga lintang yon sa kadahilanang nasisiguro niya na alaga yon ng mga aswang na naninirahan malapit sa may sapa. Kinagamit nila ito para painan ang kanilang mga biktima hanggang sa dumating ang puntong madali na nila yung makuha. Kadalasan sa mga aswang na yon, mga buntis ang pinupuntirya gawa ng hindi nila kayang tiisin ang napakabangong amoy ng isang sanggol. Dagdag pa ng albularyo, maaaring ipinain lamang nito ang 2 binata upang magkaroon sila ng pagkakataon para mapasok ang pamilya ni Daniel. Maaari ding ang mga lintang kumapit sa kanyang katawan ang naging parusa dahil sa kanyang ginawang pananakit sa mga anak nito. Sa paglalim pa ng gabi, habang nagpapahinga sila, nakarinig sila ng mga pananakbo sa labas ng kanilang bahay. Madali nila yung natunugan sa mga asong nag-aangil sa ilalim ng kanilang papag. Panay na dinoon ang pagsipulasan ng mga alaga nilang manok na parabang nakakasipat ito ng mga hindi kaaya-ayang mga nilalang. Ilang minuto pa ang lumipas, laking gulat na lamang nila Daniel nang masipat nila ang buntis na halos hindi na mapakali sa kinaroroonan nito. Panay na din ang paghawak nito sa kanyang tiyan na parabang nakakaramdam ito ng sakit na halos hindi niya magawang maipaliwanag. Matapos itong masilayan ng albularyo, agad naman itong kinuha ang mga dala niyang langis. Paisa-isa niya yung ipinahid sa tiyan ng buntis habang patuloy na nag-uusal. Nang maisagawa na niya ang bagay na yon, inutusan niya ang mga kadugo ni Daniel na maghasa ng mga talibong. Huwag silang titigil na gawin ang bagay na yon upang masindak ang mga aswang na patuloy na nagpaparamdam. Maya-maya pa, bahagya naman silang natigilan nang makarinig sila ng atungal ng aso di kalayuan sa kanilang tahanan. Sa isang iglap, umuga ng bahagya ang bahay nila, indikasyon na meron doong nilalang na nagpupumilit yung suwagin. Pagramdam nila Daniel sa napakalaking kalabaw na pilit sinusuwag ang kanilang bahay, dali-dali namang kumuha ang kanyang mga kasama ng isang dakot ng asin at walang pagdadalawang isip yung isinaboy papaikot sa dingding ng kanilang bahay. Ang albularyo naman noon nananatili sa tabi ng buntis upang lapatan yon ng mga usal na siyang magbibigay proteksyon sa dinadala nitong supling. Sa paglipas ng oras, nagpatuloy ang panggagambala ng mga aswang. Pagpatak ng 12:00 ng hating gabi, doon na tuluyang nagsialisan ang mga ito. Sa paghupa ng tensyon sa paligid, nangako ang albularyo na hanggat hindi pa naipapanganak ang sanggol, patuloy niyang tutulungan ang pamilya ni Daniel. Nagbigay din ito sa kanila ng kasiguraduhan na hanggat naroon siya, walang masamang mangyayari sa kanila.
Kinaumagahan noong mismong gabing yon, mariing tinutukan ng albularyo ang kanyang karamdaman. Napagtanto kasi nito na nasa mapanganib na sitwasyon na itong si Daniel dahil sa pinsalang kanyang natamo. Ayon pa sa albularyo na meron pang mangilan-ngilang linta sa kanyang mga sugat ang hindi pa namamatay. Halos inabot din yon ng 2 linggo bago tuluyang mapuksa ng albularyo. Alam niyo ba noong nabubuhay ang mga alagang linta ng aswang, ni katiting na paghilom sa sugat ni Daniel sa muka, hindi nila nasilayan. Kahit anong gamot ang ipataw dito ng matanda, mas lalo lang lumalala ang sugat. Nagbibigay din ito sa kanya ng hindi masukat na sakit, na para bang buhay ang sugat na yon, at animoy mas lalo pa yung nanunuot sa kanyang kalamnan. Ang labis pa nila noong ipinagtaka. Wala namang nana ang sugat, pero pakiramdam ni Daniel napakalala na nito. Awa naman ng Diyos, nagawa yung magamot ng albularyo dahil sa karunungan nito pagdating sa mga ganoong sumpa ng mga aswang. Sa paglipas pa ng buwan, naging kalapit na nila ang matandang albularyo. Kasama nila yon noong Pasko, maging bagong taon. Sobra-sobra ang sakripisyo ng albularyong yon sa kanilang pamilya na halos hindi naman matawaran ng kahit ilang salapi. Nang maipanganak na ang bagong miyembro ng kanilang pamilya, doon pa lamang yon nakapagpahinga. Subalit kahit madalas na yung bumibisita, patuloy pa rin yung sinusurpresa nila Daniel na mga pagkaing kanilang naani sa bukid. Matapos ang pangyayaring yon, mas lalo pa silang naging malapit ng albularyo dahil sa ginawa nitong pagtulong sa kanila. At dahil na din sa pagtanggal nito ng sumpa sa kanilang lugar na bawal mabuntis. Okay, opinyon ko sa kwento. Napakabait ng matandang albularyo kasi parang inalay niya na rin yung buhay niya para tulungan to sila Daniel eh. Pero ang galing nung aswang no, alam nyo, hindi ko naisip yon na ginawa nilang patibong yung 2 binata. Tapos ginulpi si Daniel, nagtanim ng sumpa. Ang siste, madaling makakapasok yung aswang sa loob ng bahay nila Daniel. Pero hindi nila yun nagawa kasi nga may matandang albularyo na tumulong sa kanila. Paano wala yung matandang yun, di ba? Malamang ubos tong pamilya ni Daniel. Tsaka yung sumpa na bawal mabuntis, para namang napakahirap gawin nun. Di ba? Lalo na noong mga kapanahunan na ganito. Ano bang taon to ulit? 1955, tapos nasa liblib na lugar pa. O paano mo mapipigilan yung pagbubuntis, 'di ba? Tsaka alam ko wala pang ang mga pampalaglag ng mga panahon na 'to eh. 'Di ba? Siguro kung meron man physical 'yun o masakit sa katawan bago nila magawa, 'di ba? Pero ang swerte nila nga kasi napakabait ng albularyo na tumulong sa kanila. Pero kayo, kung may opinyon kayo sa kwentong ito, i-comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.